All right, uh, welcome sa lahat ng ating mga kababayan na talagang sumubaybay sa ating uh, part 1 ng presentation kung saan pinag-usapan natin kung ano ba yung uh, magandang variety na itan pwede nating itanim sa ating takaw farm lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Ngayon po, ito na po yung uh, part 2 ng presentation kung saan pag-uusapan natin itong Trinitario variety. Okay? So ito pong Trinitario variety, ito po yung pinaka-akma sa klima ng ating bansa dito sa Pilipinas. Okay? So ngayon, ah uh, ito pong trinitario, eh ito po ay tinatawag din na hybrid, okay? Bakit siya hybrid? Dahil yung trinitario po ay ang pinagsamang criollo at saka forastero. Ayan. Okay, kung ikaw po ngayon, eh, kanina sa part 1, nagustuhan mo yung criollo dahil sa kanyang taste o nagustuhan mo din yung purastero dahil sa kanyang karakteristik uh, na siya ay uh, matibay sa mga uh, piste o makapal yung kanyang uh, uh, pads or kaniyang shell. Ngayon po, ito po yung para sa inyo. Ito po yung trinitario. Bakit? Yung pinagsamang criollo at purastero nasa kanya na. Alright. And then, ito po yung uh, pinakamarami sa Philippines at saka sa Southeast Asia dahil yung mga kakao po, eh, nakakontribute din yung klima sa kanyang uh, productivity. Okay? Na, kaya maganda po na yung itanim natin na uri ng kakao, is eh, yun po yung kakao na talagang uh, magustuhan niya yung klima ng ating uh, bansa. Dahil nakakatulong yun para mas marami yung kanyang production. Okay? Pero hindi po ibig sabihin na kapag kriolyo, itanim mo, hindi mamumunga. Mamumunga pa rin yan. Pati purastiro, pag itanim mo sa Pilipinas, mamumunga pa din yan. Pero of course, as farmers, gusto natin na yung itatanim natin yung talagang mas highly productive. Kaya ito po yung uh, Trinitario. And then, sa buong mundo po, 10% ng population ng cacao is uh, Trinitario. Okay, sa buong mundo po yan, 10% lang yung cacao na Trinitario. Pero sa Pilipinas po, ito po yung pinakamarami sa Pilipinas, yung Trinitario. And then, ah, uh, ito po yung kanyang uh, characteristic. Nakuha po niya yung characteristic ng porasteroside na highly resistant to pest and diseases. Okay? Kaya yung Trinitario po, makapal po yung kanyang shell, matigas yung kanyang shell, hindi siya madali na maatake yung kanyang bunga ng mga uh, piste. Okay? And then, nakuha din niya yung uh, refined taste of Creoleo. Alright. And then, malalaki po yung kanyang fruits at saka yung buto. Ayan, kung makikita nyo po yung uh, picture na nasa, nasa screen. Kung gusto niyo pong makakita ng aktual na cacao na mas malaki o sinlaki ng one liter of drinks. Ayan. Uh, pwede po kayong pumunta sa Uh, Kalinan, Davao City, sa Rosit Cacao Farms po. Makikita nyo po yan. Totoo po yan. Hindi po yan edited. Okay? Tsaka yung soft drinks po na nakita nyo, hindi po yan uh, nag-promote. Okay? Kinumpir lang po natin yung kanyang size. Ayan. Kaya, practical po talaga sa mga farmers itong uh, Trinitario. Sapagkat, malaki yung bunga, malaki yung buto. Kaya, yung output niya, marami din yung ating harvest. At saka pag timbang yung pag-uusapan, talagang uh, uh, ano hindi tayo hindi tayo uh, mabibitin dahil uh, mabigat yung uh, trinitario. Alright. Tapos uh, affordable seedlings, okay? I-compare po natin sa uh, seedling ng ibang variety. Ito po ng uh, trinitario mas affordable po. Okay? Dahil uh, marami siya at the same time Uh, hindi tayo mahirapan makapaghanap ng uh, uh, seedling ng tri uh, Trinitario or yung kanyang buto, okay? Uh, yung Creolio po, kung yun po yung pipiliin nyo, okay lang po, walang problema, okay? Pero ang challenging po niyan, medyo mahirap po na makapaghanap ng uh, uh, seedling ng Creolio dahil rare nga siya, kaunti lang. Pero yung Trinitario po, uh, makakahanap po tayo sa Pilipinas. Okay? And then, easy to maintain po siya dahil, uh, yun nga, hindi siya madalas o madaling uh, sirain ng mga piste. Okay? Highly resistant. Ayan. Ngayon po, uh, pag-usapan natin naman yung mga clones. Okay? Yung mga approved na clones dito sa ating bansa. Okay? Ano-ano ba yung mga uri ng mga uh, clone ng uh, trinitario na pwede nating uh, pagpilian. Ngayon po ito po yung uh, recommended ng National Seed Industry Industry Council or NSIC. Yan po ay branch ng uh, Bureau of Plant Industry ng Department of uh, Agriculture. Sila po yung uh, nag-regulate uh, ng mga buto. Okay? Kaya ito po yung kanilang uh recommend Okay? Sa isang farm po at least 2 to 5 clones. Okay? Hindi po variety ha. 2 to 5 clones. Kaya kanina, sinabi ko, okay lang na isang variety pero at least 2 to 5 clones. Okay? Kung Trinitario po yung pipiliin nyo, magtanim po tayo ng Trinitario lang tapos merong dalawa to 5 clones. Okay? Pero kung kreolyo po yung itatanim nyo, forastero, walang problema po. It's up to you. Alright. So ngayon po, ito po yung uh, 15 na approved ng NSIC na mga clone. Okay? Ito po yung UF18, BR25, PBC123, K1, K2, K4, K7, K8, K9, K10, ICS40, UIT1, TSO1, tis 02 and TS03. Ayan po. Kung magtatanim po tayo ng uh, o kung mamimili tayo ng clones, lalong-lalo na dito sa Pilipinas ito po yung mga uri ng clone na provenantistid na po na highly productive dito sa ating bansa. Kaya pagpupunta po kayo sa isang nursery, eh, pag merong ganito na mga uri ng kakao, garantisado po na yan po ay magandang kakao. Dahil nga, yan po ay uh, accredited ng National Seed Industry Council. Ibig sabihin, pinag aralan na yan at nakita na nila na ito yung Uh, uri ng kakao na talagang mas uh, maraming maharvest maha yung ating mga farmers. Okay? And then, uh, ay, before we continue pala po, uh, after po ng uh, COVID lockdown, meron po tayong mga gaganapin na mga seminar at training sa ating uh, uh, iba't ibang dako ng Pilipinas o malay natin, baka malapit yan sa inyong lugar. Kaya sana po makaatin po tayo dalawang araw, araw po yan na training. Yung first day po is lecture. Yung second day naman is demo. Okay? I-demo yung mga na-lecture sa first day. Kaya wag po natin palampasin ito. At saka para updated po tayo, follow po tayo sa ating Kakao Prince Consultancy na Facebook page at mag-join tayo sa ating Facebook group na Kakao Prince Philippines. Dahil baka ma-miss nyo yung training, eh, malapit lang pala sa inyong lugar. Right? Pero before po, nakapag-conduct na po tayo sa Dabao, sa Cebu, sa Tarlac, sa Bicol, sa Iloilo, Batangas, at uh, mayroon pa pong upcoming na mga uh, lugar. Ngayon po, naghahanda po yung uh, Antipolo. Naghahanda din ng, uh, I think, Palawan. At saka marami pa. Alright. Okay. Ayan. So, ngayon po. Out of uh, 15, kasi napakarami ng 15 eh. Ngayon po, ibababa uh, iba po natin sa Siam. okay? Sa Siam po ano po yung uh, pinaka-recommended. Okay. Kasi baka malito na kayo. Dami-dami ng 15 eh. Ngayon po, ito po yung top 9. Okay. Ito po yung top 9 na so far, talagang marami yung, mas maraming available na seedling. At the same time, ito po yung uh, so far nakita natin na mas productive out of 15. Yan. Ito po yung ICS-40, K2, PBC-123, K9, BR-25, UIT-1, K1 is 5, uh, yan, UF-18. Okay. Kaya sana po, malista po natin ito dahil para pag pupunta po tayo sa isang nursery, pag available po ang mga seedling na ito, ito po yung apiliin natin. Okay. And then, ngayon, uh, tanong. Since na-mention natin kanina na sa isang farm, at least dalawang, baray, uh, dalawang clones lang, ano ba yung top 2 na recommended ni Kakao Prince na clone ng uh, Trinitario na pwede nating itanim? Okay, so magbibigay po ako ng disclaimer, ito po ay based lang po sa amin ha, sa aming experience. Okay, malamang po kung sa ibang farm baka iba po sa kanila ang ma Okay lang po 'yan. Okay, kasi kami din naman ayo din naming mag-recommend ng uri ng cacao na hindi namin observe. Kaya ito po, ito po yung na-observe namin. Alright? So maganda po na isang variety, dalawang clones lang dahil uh, yung buto uniform at saka hindi to hindi tayo mahirapan po sa pag-sort ng mga buto. Dahil kapag ang cacao beans po natin, halo-halo po yung malalaki at maliliit, uh, medyo low quality po yan. Dahil pagdating po sa roasting, uh, pag nagsama yung malalaki na buto at maliit, eh, yung malalaki magiging hilaw. Yung maliliit naman masusunog. Kaya yung iba, uh, meron silang ginagawa na sorting or hinihiwalay nila yung mga malalaki na buto at saka maliliit. Okay? Kaya kung napakaraming clones or variety ng iyong kakao, eh matagal yung matagal kang matapos kasi ang dadami mong isusort. Pero kapag isang variety lang, tapos dalawang clone lang, eh mas madali kang matapos. Okay? So, sir, pwede din ba na isang variety lang tapos isang clone? Okay, hindi po natin yan na nire -recommend dahil meron pong tinatawag na pollination process sa kakao. Okay? Kaya maganda po na dalawang clone para makapag-pollinate po sila. Okay, yan po yung parang kung sa tao pa, yan yung sexual na uh, equivalent. Okay? Dahil na-observe po sa isang farm na kapag isang uri lang po siya, first 10 years productive, pero after 10 years, hihina siya kung isang uri lang na uh, kakaw yung itatanim natin. Pero kapag uh, dalawang uri, tatlo, eh, mas kaya po niya makapag-produce ng maraming bunga up to 25 years to 30 years. Alright? Yun. Ngayon, ito na po yung uh, top 2 na pwede natin highly recommended ni Kakao Prince. Alright? Yun. Ito po yung BR25 at saka UF18. Unang-una po, bakit, bakit ito po? Dahil kapag mabibili na po tayo ng seedling, ito po yung pinaka-available. Ibig sabihin, hindi tayo mahihirapan na hanapin. Sa Pilipinas po, ito po yung pinaka-available na seedling. At the same time, hindi siya gaanong uh, kamahal. Okay? Pero yung presyo po, dipindi po yan sa lugar po. Ah. At dipindi din sa dami ng supply. Kasi iba po yung presyo sa Mindanao, iba po yung presyo sa Visayas, iba din yung presyo sa Luzon. Pero ito po, magbibigay po ako ng uh, average. Sa Mindanao po, ang presyo ng uh, BR-25 at UF-18 nasa 30 pesos po. Okay? Pero more or less po yan. Pwedeng mataas ng konti, pwedeng mababa. Sa Bisayas naman, nasa around 40 pesos. At saka sa Luzon, nasa mga 50 pesos more or less. Okay? Yun. Uh, sa Creoleo naman, Uh, may nag-message sa akin Nakabili daw sila Pero yung uh, Bintahan Nasa 100 Yung mga 200 Depende sa size At saka Pero yun nga Mas mahal na nga Kaunti yung Creolio Dahil uh, Kaunti lang yung kanyang supply Okay At the same time Yung BR25 po Na-observe ko Ito yung uh, Napakarami po niya mamunga Yung BR25 Okay Pero maliit ng kaunti Yung kanyang bunga ito namang UF18, napakalaki ng mga bunga pero hindi gaanong marami. Okay, mas marami ang bunga ang BR25 pero malaki yung UF18. On the other hand naman, yung BR25, hindi gaanong malaki yung bunga kumpara sa UF18 pero napakarami po niyang mamunga. Kaya ito yung dalawa na na i-recommend namin. Dahil pag ang dalawang po yan, ang dalawa na clone na ito, kapag nag-pollinate po sila, it will produce a cacao na marami ang bunga at malaki. Okay, yan po yung kagandahan ng uh, kakaw yung uh, pollination process. Makukuha niya yung karakteristik ng BR25 na marami ang bunga, makukuha din niya yung karakteristik uh, ng UF18 na malaki yung bunga. Kami po, na-observe po namin to actual dahil meron po kaming tanim sa aming farm na isang linya BR25, sa kabilang linya naman UF18. Yung mga kakaw po na nasa gitna, na-observe po namin. Uh, yung BR-25, ang kulay po niya is uh, pula na mayroong uh, green kapag hilaw. Okay? Yung nakikita nyo sa picture, hinog na po yan. Yung uh, UF-18 naman is kulay pula. Okay? Yung napansin namin na yung sa kabilang side ng mga BR-25 at sa kabilang side na mga UF-18, yung sa gitna ng mga kakao, yung kanyang hugis is UF-18. Okay? Yung laki ng bunga, UF18. Okay? Yung shape niya, UF18. Pero yung kulay niya, BR25. Okay? Na, ano, na may green at saka red. Pero yung hugis niya, UF18. Kaya nakuha po niya yung karakteristik ng dalawa. Kaya ang naging resulta po, yung mga pollinated na mga bunga, eh, malaki at the same time, marami. Kaya, ito po yung talagang ma po namin. Alright? Tapos, ayan po ha. Uh, hindi po hindi po purpose ng uh, presentation na ito na uh, e, e, sabihin na oh, wag niyo bilhin yung ibang ano po wag wag bilhin yung iba na mga ori ng na kakao. Nako okay lang po 'yan. Kahit anong uh, variety po na magustuhan niyo, kung sa tingin niyo mas gusto niyo yung kreolyo, okay lang po yan. Nagtanim po tayo ng kreolyo. Kung magustuhan niyo po yung prostereo, okay lang po yan. Wala pong problema. Ayan. Pero kung kami po lang po ang tatanungin, ito po yung pinaka na so far na observe namin na mas productive. Alright. Yun. Ayan. So doon po nagtatapos yung ating presentation. Ayan. Uh, ngayon po, meron pong uh, update po sa atin na meron daw pong bagong mga clones ng uh, Trinitario na ito po ay uh, so far daw, sabi nila, uh, mas productive pa daw sa UF-18 at BR-25 or same level. Okay? Kaya, ito po yung baka pag-usapan natin sa ating next webinar, ano ba itong dalawang bagong clone? Dahil, ang bagong clone na po ito, ay tinagurian na baka talunin pa nila yung BR25 at saka UF18 or oh, magkasing pareho sila. Kaya baka in the future po, hindi na po dalawa yung i-recommend natin kundi apat na dahil uh, yung dalawang bago na ito at saka yung UF18 at saka BR25. Dahil kami man din po, nagaabang din kami ng mga bagong uri ng kakao. Kasi ngayon, kung BR25 yung pinakamarami ang mamunga, UF18 yung pinakamalaki. Imalay e natin, may mga ma-develop na bagong clone na mas mas marami pa sa BR25 mamunga o mas malaki pa sa UF18, hindi e yun yung itanim natin. Alright? So, hopefully po, sana ma-follow po natin yung ating page para update tayo palagi. At the same time, uh, subscribe po tayo sa ating account Prince TV na YouTube channel. Alright? So, um, sa mga gusto pa pong makapag-explore ng mas malalim about cacao, I believe po, mayroon pa po kayong maraming tanong. <laughs> Marami pa kayong gusto malaman. Mayroon po tayong available na mga e-books at PowerPoint about cacao. Ito din po yung binabasa ko. At nung mga kasamahan din namin ng mga farmers. Kung gusto niyo pong makapag-avail, pwede po itong ma-download. Okay? So, mayroon po itong laman na cacao, na cacao farming. Mayroon din sa organic, meron din na yung mga protocol or mga gap or good agricultural practices. Meron din sa pollination, meron din kung paano gumawa ng nursery, tapos paano i-manage yung ating kakao, lalong-lalo na sa mga pisti at mga diseases. At the same time, meron pang kasamang intercrop, tulad ng saging, uh, ginger, at saka meron pa itong abakay, eh. meron pa itong niyog. Kaya kung gusto nyo po itong ma uh, makakuha lahat ng kopya ng ito, um, subscribe po kayo, i-message nyo po ako sa aking messenger. Tapos, i-type nyo lang, I want e-books. Okay? Tapos, isi-send po ito sa inyong email address. Pwedeng Yahoo, pwedeng Gmail. Tapos, pag masend na sa inyo, pwede nyo nang ma-download. After nyo ma-download, pwede nyo masahin sa inyong uh, tablet, smartphone, or sa inyong computer. Pero hindi po ito libre ha. Meron po tayong counting charge para po yan sa email service at the same time, sa consultancy din talent fee ng ating mga admins kapag uh, mayroon po kayong mga tanong dahil lang gusto po namin na talagang uh, habang nagbabasa kayo tapos pag mayroon kayong tanong eh pwede nyo kaming ma uh, matanong agad tapos in our free time bigyan namin ng magbibigay kami ng mga answer all right dahil kami po ay naniniwala na pangit po ang kakaw kapag ang nagtanim ay kulang yung kanyang kaalaman dahil makikita mo, ano ba naman tong kakao ko? Ah, hindi na mumunga, maraming sira-sira. Alright? Dahil po yan, kaunti lang po yung possible, ha? Possible. Na baka kaunti lang po yung ating uh, uh alam about kakao. Kaya ang pinakadabis po na investment sa kakao farming ay talagang yung learning. Okay? Maging ako man din po. Kahit ako, ah, uh, Marami na akong na uh, salihan ng mga training. Uh, mismo din ako nagtuturo about kakao. Pero kapag mayroong mga seminar po malapit sa aming area, eh, sumasali pa din ako kasi naniniwala ako na bawat farm may iba't ibang experience, may iba't ibang observation. Kaya kapag yung ibang farm yung nagsiseminar, atin pa din ako kasi baka mayroon akong hindi alam na alam niya dahil mayroon siyang na-experience na hindi ko na-experience sa aking farm. Okay? Kaya sana po makapag-subscribe po tayo ng ating e-books at the same time After ng COVID, magkikita-kita po tayo sa ating 2 uh, Days Kakao Training and Seminar. Alright, so maraming salamat po sa mga nanonood. Pakishare po ng video na ito para malaman din po ng ating mga kasamahan na mga farmer. God bless everyone and more power!